Pasensya naman ka rin hanggang menaya, balo kuminip kayo at panay nyo rin hanggang kwentunan ng Kekong Barberu. Yako pala John M. Nung ka pa makasubscribe kang kakatang YouTube channel, isubscribe mo na bakantang kami tatalwi. Pinidyo ng misterin kayang kabolang ang kabang magmap kay Mrs. Manug sa iyang danom. Buri niya palang kananing mapot, na agad sinabi. Mo naman pala mayap ng sobra alis to gandalan. Itang mga pasubo kakabod na diyang may mga kalaban, kalupa na mo nini. Pinjan and jab, left and right, hook, punch, down. Alayman pong kalaban-laban pero kingwa na timbok at saka na papupildak. At saka na naman libang babanjok-jok, tuturo na mag-tiktokin kayang po na ka na tomboy. At saka na dininang gawk, bayag, baw, sa kanya pilay. Takas na lang kasukol. Nung singkabi nabi pa nga dwala rin Pilipino, tapos mo muna yung matabangay ni. Daming gawa na kang face mask aning kayabi na kayong magobra kayong upholstery. Ingwa na, at saka na kiskas kayong pitaklata. At saka na naman ko ng kanyan ng kayang kobra. Alayang kabalubalo na may nabuya pala kayang bitag. Naning kamataya, naning pitaklan. Halbentayin kayang muling sandali na makapang nawayang masalese habang inepa susulod din kayang face mask. At ikwana na naping milukluk at may kapagpainaw. At saka tane alben ing trap pasulod. Da kaya alang aliwa nung ali ing takla na ning kumpare na. Bilang tayong miss. Inhale, exhale. At tabaw na ning kamandag ng borno. Ino mo nga magreklamo king milyari kayo. Anyay kayong manalbeken, ako maglalakawang face mask. Pota mayapos ko kayo. Supilwan mo na yung ngarong mo koy. Bakit tamang luneman. At may ala ko yung siping mong balang masyas. Tanay dana, matutod ko bobambalang bobambarang anak putang. Iyapi ni maparsyon. Tuli nabas kayo ni misa ko bi. Kalo? Pamagdalang tabak kanyan. Anak putang kaya kalalabas kayo ni. At tatina na mga nakagagawang video na pwedeng mag-viral, oning niyang kakulitin kayang kapatad, pipili yung papakit king kamera at yan yung gawa na. Ulitan tayo pang mission. Mission po. Misa na mo. Misa na talaga. Happy New Year keka. At nino mga may kakilala kayong sikat na singer ni. Adyang mapyok niya, agyon ay pantagalan at palitan ng sitwasyon. Kalupa na ng gawa na kiyang kantangay ni. Malapit na yung mapyok pero alawen mo yung gawa na. Teka lang po. O yan na, kaya kakukurap SOY. Meging yung tigring, alang katakutan. Nung ating sumbok, kaya ni ating singkasur, dapat peka matsura ka pa tsepe palwal mo yung kaya kandila. Iapin ka ng training dayan, uling kayari na ng COVID, zombie na naman, balo mo na naman ng China, patalwi, kaya kapibaluan, mumuna, karelan dilingan. Ipalwal yo para hindi layo tse. Yatyo, pemilings na talaga. Bota ka lang, menulo kawawakan yan tse. Nandidilatan mo. Ay Diyos ko, agawan mo wari yan. O yan may bunsul na yata ito. At bayo matut sinabi na king asawa na Jo ala na akong panty. At peki ba't ng wadyo matutod na kasalida ka bukas limano nga anak ta. Yakong diling magobra. Puta gunotanda ka. At itong sinabi na kaya kang madam sumula ka pero wala kang ballpen. Kahit pa na nakalalawen kinyanan ming gamak mo. Gawa mo yun sigurado ko. Elementary days na SOY.